Ibinida ni Governor El Rey sa ginanap na awarding ceremony na inorganisa ng ahensya ang blueprint tungo sa mas progresibo at matatag na kinabukasan ng Sports and Adventure Capital of the Philippines. Ayon sa gobernador, pagpapakita ito ng commitment ng Kamsur sa pagtataguyod ng connected, green and globally competitive Kamsur. Kabilang sa mga presentang tagumpay ng gobernador sa DSUD ang pagiging third richest province sa buong bansa mula sa dating 39th poorest province. Ang pagkakatanim ng nasa 50 million na puno ng kahoy sa ilalim ng El Verde, agri-industrial growth sa tulong ng Kamsur Food Complex, smart at inclusive infrastructure sa pamamagitan ng Connected Kamsur Plan, Kamsur Uptown at nakatakdang paglulunsad ng Coca-Cola na malaki ang potensyal na maging local global brand. Our Provincial Development and Physical Framework Plan is not just a requirement. It is our roadmap to the future. At the heart of this roadmap is a connected Kamsur with robust infrastructure, digital connectivity, and mobility solutions that integrate all corners of our province. Roads, Wi-Fi infrastructure, smart systems. We are building the future one link at a time.